Kamo girls, kung yung buhok nag-iigang, kimpite. Wow! Nay solusyon anak kung palahubog ka. Imni ra nag red horse. Red horse oh. This is a Feliz. Kung nangita mong tubig bugnaw, gamitin niyo og takore. Guys, kung kayo gigutom, tayo solusyon. Noodles. Hoy crush, ko kagabantay sa kuha crush. Gluwa po ang naong oo. Anong kailangan kong gawin? Hoy crush. Wa ka kabalo sa akong pangalan. May pako kabalo. Ngina. Hoy crush, wala ka katuod sa mua? May pa ko katuod. Hoy crush! Unang tingin, parang ako ay natunaw na. Mga titi